mangawil kami. Kasama ko yung mga bata. Bali mag-aano kami. Maghuhukay ng pain. Yung mga balang. Hi guys! Gilatang. Ay, tanalatan. Ganito. Ganito yung ano, tsura ng balang. Cameraman natin si Joshua. Dapat mo ito. Hello. Ayan guys, gagawa tayo ng ano, ng sima. Kawil. Ganto. Ganto guys, ito yung sima. Ito yung ano, tali. Bali ganto yung gumawa. Ganyan, lagay mo dito. Yan, yan. Ganyan. Ganto lang guys, oh. Iikot mo lang. Ganon. Isa pa. Yan. Kunin mo yung isa ang tali. Hindi niya alam yun. Hindi niya alam to. Yan, ito. Ganon mo ulit. Basic daw yung tinitir daw, hindi niya alam. Yan. Dalawang beses din guys. Yan. Oh. Tapos. Hindi na yan matatanggal. Tapos na guys. Yan. Baliganto na siya pag natapos guys. Ito. Kung taga Gumagawa yung ano ng bata. Yan guys, maglalagay na kami ng trap. Ng kawil. Kasama ko si Lem. Kita tayo guys. Yung pangalan Kulot. Dadibado tayong Diego. Lalagay ng trap. Balit to yung trap natin yan. Kawil. Abaleng. Kita pa! Tapos tusok natin to. Balikan natin mamayang gabi. Hoy, nang ipakatam di ba, Kim? Paano nyo? Guma. Paano nyo po ito? Ito ko? Baka si Keg Sublay. Isumpay. Ayan guys, bali nakatrap na kami lahat. Magpapandaw na kami pabalik, tapos magpapandaw ulit kami mamayang gabi. Ayan guys. Ayan guys, magpapandaw muna tayo ng stream. Tama si Jax at si Tebong.
Bali mamayang gabi kami magpapandaw ng kawil. Kabasit. Ang dami guys, pero maliliit. Sayang. Nagata dun niya. Nagbabasi. Baling niya ipupukan. Kadadon niya. Ang dami. Nih, natin nagkapit yun may samo. Ito guys yung nakuha. Puro maliliit. Yan guys, magpapandaw na kami. Kasama ko si Len saka si Tebong. Nanguha to guys, oh. Nangurat. Nanguha to guys. Paltat. Dito guys. Adabo nang mo. Gisingil na. Oh. Ayan guys. Dito. Yan ang alam. Apa ya? Igat? Pasam. Yan guys. Igat. Pangibat kang manggaro doon. Pugsatan na so. Taltalam ta ako nan. Ulo na. Mga tumarain kan. Kagat ate. Kagat. Ganyan. Malapit na matimba. Supa ya. Bati-bati dito, di tanto masarakan ito. Nanguha dito guys, paltat. Nay! Hindi siya manala. Abda. Natayo mo yun. Natalaw pa ilang mo. Banaan. Hindi na nangala. Nig ka na. Mabuksatin. Pasang ah. Nagdak din. Taiwan mo. Angat ka na. Nagdak ka niya. Katang bisingil lang. Naglingdat to yun eh. Ay, one ulit guys. Ang laki. Ito mo man isilaw no. Yan, ang laki guys. Ang laki. Hindi ko yung matulog yung ikan. Pag-buribur ka na.
Ito. Igalo mo ah. Yung mata na kan na ito eh. Hindi man sila mo niyo. Yan guys. Dalawa ulit. Malalaki. Duwadaanan. Ay, duwadaanan. Nagtakol niya na kan na ikan ni. Kita mo. Masih kumpul. Sayang. Di pong sayang. Ang pinikat. Ini ulo. Gisinan. Jimisa. Nda ano adam. Ay Jimisa. Luwadam. Hindi pala pa nun. Pauwi na kami guys. Laik kesan. Ngaton. Apa? Ang tamis ako. Oh, bango.